Suman. Crave ko ani. Kau na po mo cravings, oy. Buros ka. Kahit lang, ilis ako. Gana po mo cravings, ano, eh. Magmerkado sa ko. Balik ako kanil. Honey, I'm home. Loh, nana, wala akong merkado. Kakaon ta. Ay, luto mo na eh. French fries ug spaghetti, pakitang sauce. Organic na ang sauce. Walay ready-made. Buhat tanan from the scratch. Oh, dako na kay ngisi ang gadalas camera, oh. Oh, guy, ang ngisi na itsawan. Balik. Ang gagunit sa camera, dako ang ngisi yun. Di mo gid mapugan. Bagsi kayo among Italian pasta. Di mabangbang. Uy, karay, lanto rin siya K-drama. Ito lang hapon niya. Oh, gara kayo. Luto naman yung fries. Gising na ganyan. Finally. Sulong na. Gaya na tagamay kung mura pag sa Jollibee yun. Ano ka ba? Mura magpagitid daw. Mura Jollibee.